Hello mga gang! Kumusta kayong lahat? Welcome na naman po sa panibagong video. I'm alone sa bahay ngayon kasi si Ruth and Anna are back in the Efteling. Palagi na lang Efteling guys kasi happy silang dalawa doon. So hindi ulit ako sumama kasi may mga gagawin ako dito sa bahay. Kanina may mga binutingting ako doon kanina and nag-edit din ako kanina. So anyhow, for today's video, magluluto po ako ng pork binagoongan. Naglalaway na po ako. Kasi may leftover ako na pork from last time. Nagluto din ako few days ago ng pork binagoongan and nagustuhan ko talaga siya. I think this is the third time that I'm making it. So ito yung ating ingredients. So ayan, may pork belly tayo. Tapos red onion, kamatis, garlic, oil, yung ating sauteed na shrimp bagoong. Tapos ito yung ating sriracha because hindi to siya spicy. And black pepper and yung garlic powder. Yan lang yung ating ingredients. Hugasan ko muna itong baboy pala Inugasan ko na to last time nung tinransfer ko sa container pero sige, hugasan ulit natin. And while nagre-ready ako, ichichika ko nga pala sa inyo kung paano ko nga ba na-meet yung aking Dutch na asawa. Let's start with the chika. 2017, nag-move po ako sa Vietnam para magtrabaho doon. Nagtrabaho po ako doon as an English teacher. Yun po ang aking trabaho din sa Pilipinas matagal na. Tapos, nung may opportunity sa Vietnam, yun, pumunta ako 2017. And may pa ako doon, may jowa pa akong iba noon. So, 2018, wala na. Naghiwalay kami ng aking jowa Ernst, na taga-ibang planeta din. Siyempre, single ako. And hindi ako nadi-date masyado. May mga ka-text-text ako dati, pero wala talaga. Parang feeling ko, hindi na ako marunong mag-igat o mag-uyab-uyab. Parang feeling ko, I don't know how to do it anymore. So yeah, yun. Sabi ng Japanese friend ko dati, why don't you try yung dating app daw, sabi niya. So, sabi ko, sige, try ko kasi nga, wala lang, try lang ba. So, yun. Pagkatapos ng work, nung gabi na kasi ako natatapos ng work, and then wala na akong, yung mga kasama ko, yung mga kaibigan ko din, hindi lumalabas. Ako din, wala din akong masyadong social life. Kasi trabaho lang talaga. 6 days a week yung trabaho namin doon, guys. And alas 8 ako usually natatapos ng trabaho. So, between 8:30 to 9, nasa bahay na ako noon. Yun nga, tinry ko yung dating app. Yun. Yung yung Tinder. Sa Tinder kami nagkakilala ni Mr. And hindi ako masyadong nag-check noon. Minsan lang. Tapos, after nung company trip namin nung September or October ba yun? 'Di ba sa Tinder, kung try nyo yung Tinder, pag nag-swipe left or right ba yun? Pag hindi nakalimutan ko na guys kung right or left ba yun. Pag nag-swipe ka right, parang pag pareho kayong dalawang nag-swipe right sa inyo, yung showing na interesado kayo sa taong yun. So yun, doon pa lang kayo pwedeng mag-message. Hindi ko alam guys kung yun pa rin yun sa Tinder, no? Yun, doon pa lang kayo pwedeng mag-send ng message sa isa't isa. So yun, hindi ko na maalala kung sino din yung first na nag-message sa amin. Feeling ko si Ruth. Tapos yun, tingin ko nung may message na, tingin ko sa picture niya, parang parang hindi ko siya bet. Hindi ko bet si Mr. Kasi yung picture niya naman parang ang tagal-tagal na, tapos parang wala sa angle, yung mga ganyan ba, yung effortless na picture ba na ganyan. Nag-high back ako ganun, and yun na. Tas yung way ng pakikipag-usap ni Mr. parang polite siya makipag-usap pa. Tapos pag may gagawin na siya, parang hindi na siya makakapag-chat ulit. Palagi niyang sinasabi na hindi na ako makakapag-chat kasi may lalabas ako or whatsoever. Ganun. So feeling ko, parang hindi ka hanging palagi yung aming conversation ba. May end talaga. And when we talk again, parang
kung saan kami nag-stop na mag-usap. Yung parang we kind of just go from where we left. Yung ganun ba? Char, sakto ba yung pagkasabi ko? Ayan, isote ko na itong sa pagkain muna tayo, no? Yung isote ko na yung tawag dito, yung pork. Kasi gusto kong gamitin yung mantika ng pork later sa paggisa ng yung ating onion tsaka garlic. Ayan. Medyo to guys, maingay to siya kasi nga dito yung hood natin. Transfer ko kayo dito. So, yun na siya guys. And, feeling ko, sobrang polite niya. And comfortable ako makipag-usap sa kanya. Talagang super feeling ko, bamba ito. Tapos, ang hahaba ng mga mga sentences niya. Yung ganun nakikipag-chika talaga ba? And then, yung sinabi na niya sa akin na, may Facebook ka ba? Ganun. Sabi ko, hello, parang iba na to. Ay, parang nahihiya pa ako kasi nga, parang sure ba ako na Facebook kami. Kasi nga, andun yung aking mga post, yung mga personal na post ba yung pictures, kasama yung aking family, ganun. So, sabi ko naman, ay, okay lang naman siguro. So, yun, binigay ko sa kanya yung Facebook. Tapos, doon na kami nag-start na guys, na magchika-chika, ganun. Tapos, later on, parang nag-decide ako na i-stop ko na yung Tinder kasi nga may nakakausap akong steady ba na palagi pa si Ruth. Also, yung mga first few days na kausap ko si Ruth, ngayon nagme-message din sa akin na na taga Switzerland. Pero friendly lang yung aming conversation. Din yung sa Switzerland, teacher din siya. So, parang may common kami ba, yung napag-uusapan namin, gano'n. So, anyhow, nung parang October na yata yun, or almost November, sinabi na sa akin ni Ruth, yun nagtatawagan-tawagan na kami nun sa sa Facebook. Pero, hindi kami guys. Hindi kami pinag-usapan na kami, gano'n. Ako din, wala din kasi nga, hindi na tayo bata. So, parang, go with the flow lang, friendly lang, yung messages, ganun-ganun. Tapos, patuloy sa life, trabaho. Pag may time, mag-uusap kami. Hindi talaga yung parang, grabe yung effort mo na talagang, kailangan magmamadali ako para makausap ko siya. Kasi guys, may time difference Ang Netherlands siya yung Vietnam, may 5 to 6 hours na difference. Depende pag daylight savings na naman. So, yun. And then, nung sabi na niya sa akin na mga November yata, yun, October, basta sabi niya sa akin na, actually, pupunta akong Vietnam. So, guys, hindi ako yung talagang rason kung bakit pumunta siya sa Vietnam. Planado na yun. And then, sabi ng friend niya, why don't you try the app? Baka may ma-meet ka doon, sabi niya. Kasi parang si Ruth at that time, na yata siya, parang 2 years, almost 2 years, na siyang single din. Ganun. So, yun. Tinry niya daw. Hindi na ako sure kung sino mga nakakausap ni Mr. doon. For sure, may nakakausap din siyang iba. Kasi nga, well, hindi naman kami. No? Ganyan. So, yun guys, huwag lang masyadong dibdibin pag may nakakausap kayong yung jowa, kung naghahanap talaga kayo ng puting jowa or foreigner na jowa, hindi lang puti, no? Kung naghahanap talaga kayo ng foreigner na jowa, so huwag tayo masyadong mag-expect na tayo lang ang kausap. Kasi, my God, I think, ikaw din naman siguro, may mga ini-entertain kang iba before mo talaga, before kayo nag-decide na, okay, ito na talaga. Kailangan, ganyan talaga. Kasi kailangan nating pumili, di ba? So, anyway, yun na nga, sabi niya mag-Vietnam daw siya. So, sabi ko, okay. Hugasan ko muna yung kamatis. Yung iba, hugas na yun. Yun na, guys. Yung niya, yung sabi niya na pupunta daw siya ng Vietnam. Sabi ko, okay. And then, nag-suggest ako ng mga lugar kung saan siya pupunta. Pero, hindi talaga ako nag-assume na, kami, ako talaga pupunta nito. No. Wala talaga, guys. So, nung nung sabi na niya na, is it okay sa'yo na mag-meet tayo? Sabi niya. And then, get to know each other. Sabi niya. Mag-travel kami together, yung ganon.
i-check daw namin kung magki-click ba talaga kami, ganun. So, sabi ko, okay lang naman. Komportable naman ako sa kanya para hindi naman siya masamang tao. So, yeah. Sabi ko, okay lang sa akin. Mukhang mabait ka naman. So, no problem. I'll show you around. And then, nag-start kami na magplano kung saan kami pupuntang dalawa. Yung hindi lang sa Ho Chi Minh kasi sa Ho Chi Minh ako naka-base dati. Plano-plano na kami. Pero habang tumatagal, parang nafe-feel ko na parang exclusive na kami na parang nag-date. Hindi na siya date, no? Talaga. Parang exclusive na kaming nag-uusap. Feeling ko lang. So, yun na nga, mas naging malapit yung loob ko sa kanya. And siya din naman, parang nafe-feel ko na medyo siya ba, nag-open up na, ganun. Hayaan muna natin itong pork na lumambot. Transfer tayo dito. So, yun na guys, may mga napag-usapan na kami kung anong activities na or saan pupunta, ganun. And then the day came na pupunta na siya doon. Yung Airbnb niya, yung check-in is at 2 p.m. So, hindi pa siya makapasok. And then, yung arrival niya is at 6 in the morning. So, ang tagal, ang haba ng gap. So, I offered na if you want, you can come to my apartment kasi magtatrabaho naman ako at 10 o'clock. So, if you wanna sleep, matulog ka lang doon sa apartment. And then, yun, magkita na lang tayo next time, ganun. So, yun na yun. So, guys, nung nagkita kami, parang dumating siya. Hindi ko expected na talagang alas 6 talaga ba kasi magbabiyahe pa, di ba? So, yun, dumating siya. And then, sabi lang nung security guard ng apartment namin, pumunta sa kwarto ko na may naghahanap daw. Sabi ko, siya na yun. So, nung nakita ko siya sa labas, guys, oh my God, yung talaga, yung katabi niya is yung basurahan ba? Yung containers ng basurahan ba? Tapos, parang pagod na pagod siya ba? Tapos, ang puti niya, guys. So, sabi ko, hala, kaputi. And then, medyo siya. Sabi ko, ay, pala siya? Parang sobrang toned ng katawan. Yung hindi siya payat. Sabi ko, tapos, hindi ako naka-feel ng parang, guys, yung hiya. Walang hiya pala. Sabi ko, kamusta? Nag-shake hands lang kami, and kumusta yung biyahe mo, ganun. Tapos, yun na, pinapasok ko na siya sa apartment ko, and then, yun, sabi niya, matutulog daw siya, and then nag-usap kami, and yun, nag-hug, ganun. Wala talaga yung first day, nag-chuchu na agad, wala po yun. Wala, hindi nangyari sa amin yun. Parang it took time para mangyari siya. It took time talaga. Char! Walang nangyari kaagad. Kahit naman, kahit medyo may katandaan na tayo nung time na yun, pero hindi ko po sinurrender yung bandera kaagad. So, anyway, pagkatapos nun, hindi din ako nag-assume kaagad na, pala, yung ganito, ganyan. Wala, guys. So, the next day off ko, sabi niya, magkita daw kami, and then, yun na yung first day talaga namin na, na nagkausap, nagkasama, and first day, guys, wala na, guys, nag-holding hands na kami. So, na-feel ko na lang na, okay, natural na pala. And then, yun na, first day din, wala na. May halik-halik nang nangyayari. Tapos, yun, I think pareho kami ni Ruth na may pagka-conservative din when it comes to relationship or dating ba. Or, sa personality talaga siguro namin. So, yun na, baib na. Nakalimutan ko, guys, maglalagay pala ako ng sesame oil. So, yun, guys, everyday na nagtatanong siya sa akin kung anong plano ko, ganun. Although, sa isip ko, talagang parang inalat ko na yung time ko ba, yung free time ko sa kanya kasi alam ko limited lang yung time niya doon. And then, every day, nagtatanong siya sa akin pa din na anong plano mo later. Sabi ko, yeah, of course, kung gusto mong sumama ako sa'yo, I'll go with you. Yung lumalabas kami, kumakain kami sa labas. Every day yun, guys. Parang, sinusundo niya ako sa work or pinupuntahan niya ako sa work. So, parang, na-feel ko din na parang,
ano siya, may seryoso na type siya. Tapos, hindi ko na-feel na para akong fling, ganun, or parang hindi seryoso. Although, syempre, may ingat tayo, pero, ano din ako, go with the flow lang talaga ako. And then, ano na guys, magto 2 weeks na, and then, palagi na kaming lumalabas, yung parang dating na talaga ba. Tinanong ko na siya, guys. Uy, tinanong ko na siya, guys, na, ano ba tayo? Magjowa ba tayo? Sabi ko sa kanya. Tumawa siya. So, sabi niya, oo daw. Sabi ko, okay. Gusto ko lang malaman kasi baka nag-asyong-asyong lang ako ba. So, sabi niya, oo. So, sabi ko, kailan naging tayo? Sabi niya, ano daw, nung first daw kaming nag-meet, kami na daw. Sabi ko, okay. So, yun yung first day na, na nagkakita daw kami. Yun yung aming anniversary date. Yun paano kami nag-meet. And then, few weeks later, nag-travel kami to another city sa Vietnam. And then, they say, di ba, na pag nag-travel daw kayo together, doon mo talaga makikilala yung tao. Although short lang naman yung travel, but may mga nakita akong quality sa kanya na sabi ko, okay. Parang nasa mabuting kamay tayo, ganun, mabait siya, tapos very polite, and expressive siya, pero hindi siya PDA. Yun din yung gusto ko. Tapos, iniwan ko pa siya sa Vietnam, guys, kasi pumunta ako ng Pilipinas. So, dun ko din na-realize na, gusto ko yung company niya. Parang namimiss ko siya ba. And then, sinabi ko sa kanya na, ganito yung nafe-feel ko, ganyan. Sabi niya, happy daw siya na yun yung na-feel ko. And yun na, guys, sabi niya, ano daw, gusto niyang bumalik. So, sabi ko, seryoso pala talaga tanda. Yun. So, yun, guys, yun na yun. Nag-brown na yung aking guys, pork belly. So, ilagay ko na yung mga lamas. Para hindi siya mapaig, masunog. Lagyan ko ng konting oil lang yung aking mga lamas, mga sangkap. So, yun. So, fast forward guys. January yun si Ruth pumunta sa Vietnam. Tapos, bumalik siya ng August. Tapos, we traveled around again sa Vietnam. Sa north naman kami nag-travel. So, yun na. August yun, guys. Umalis si Ruth ng September. Later ng September, I found out na buntis pala. So, yun. Yun na. And then, may ana na kami ngayon. So, yun. Mabilis lang yung aming dating ni Ruth, guys. January kami nag-meet. Tapos, nag-meet kami ulit sa August. Pero, everyday talaga kami nag-uusap. Yung, nag-uusap, nagtatawagan, ganun. Hindi yung parang obsessive or talagang needy or clingy na relasyon. So, yun lang gusto ko. So, yun. Nag-work naman. And then, yun na nga. September, I told him na I was pregnant. Save ko na yun sa ibang chika, guys, kasi sobrang haba na ng vlog na ito. I think, sa experience lang sa amin ni Ruth, hindi talaga importante kung gaano kayo katagal magjowa or long term yung relationship nyo. Kung hindi nyo pipiliin talaga or hindi kayo ganyan ka-committed sa isa't isa, hindi enough yung, I think, love. So, that's what Ruth also told me nung paalis siya nung first visit niya. Sabi niya, if this works, if mag-work daw yung relasyon namin, babalik daw siya. So, sabi ko sa kanya, no, that's not right. If you really want to make this work, you will make it work. You have to decide if you want to commit to me or to the relationship. And if not, then we should stop this, sabi ko sa kanya. If you want to work this out, you try your best to work this out and you have to commit sa relasyon. So, sabi niya, I understand. Ayun na nga, pagbalik niya dito sa Netherlands, nag-ano ka na kaagad kami, nagplano na kami na ganyan, magbabalik siya after 6 months. So, yun guys. Ichichika ko na lang po sa inyo next time yung kasunod na kabanata. If you like. Please comment if gusto nyo ng second part ng chika na ito. Nung sinabi ko when I told him that I was pregnant. Yung kanyang reaction. Grabe.